Hello guys, welcome. May ano sa dito again? O sa dito di? Mercado Peak. Mercado Peak. Tugnaw mo to. Ay, wala nang video lang. Mercado Peak. Oh, Mercado di ha. Wala yung tindahan diri mga kuan ha. Oh yes, so close ko no. Ayan, mga snacks muna. Hello there. Asa naman to si? Dala di. Visible kayo. Guys, malibot ta diri ha. So, awa diri guys piti jung ko ana. Grabe ka white yun the shades diri sa kanang above the mountain diri sa kuan. Mercado Peak. Here. Nice rocky standing at the Joliet. See the rest of that. Pwede kayo mo tong-tong magsi Wonder Woman. Ditungko lang. Guys. Guys. Among buddy si Edgar. Yeah. Yeah. Ano to daw man muna na dong. Bitaw no. So, awa diri ko wala pa yung kanang kuan diri kanang fog diri so maybe kanang makalipong siya kay gupon ko na diri sa kanang kuan. Ang sun, di ba klaro kayo? Guys, just katong na diri.